Hello guys! So magandang araw po sa ating lahat. Ganoon din po sa aking mga kapwa reactors, mga Marination po. Thank you so much pa. Walang sawang support niyo po at pagmamahal niyo po kay Idol Mariano at Cindy po. At syempre guys, samahan niyo po ko ngayon. Mag-react po tayo guys ng isa pong napakagandang vlog nila. Alam mo naman, ang mga lalaki guys, pag nakakita ng malaki, maputi, at sexy, syempre po, mapapatingin po tayo. Pero ang sweet naman po ni Idol Mariano dahil po nagtampo po si Idol Cindy po, sinuyo naman po ng ating Idol Mariano. Kaya guys, samahan niyo po ko and let's do this. Yun. Anong rate mo? Hindi mo siya sumayaw eh. Sumasayaw ka? Parang kumikilis siya. Parang hindi daw sa video na parang papansin ng mga tao. Oo! Parang yung sa... Sayaw yun! Anong rate mo sa sayaw niya? Rate nga eh. Wala na. Hindi naman ito yung sinasabi. Ito to. Wala to. Okay, sige. Next! Yun, no? Hindi pa nagsisimula. Wala akong masasabunan na umalis. Grabe guys, yung challenge na yan guys. Bilang isang lalaki guys, talagang magre-react ka talaga dyan. Alam nyo na yan. Hindi mo siya sumasayaw. Tsura pa lang, right? Wala. Hindi mo, hindi ang tatawa. Huwag mo sabi ko nga. Hindi siya marunong gawa siya. Oh my God, ano pa naman ang mga gusto kong sayaw? Guys, talaga naman to si Idol Cindy talaga. Sinusukat niya talaga yung reaction niya ni Idol Mariano. Woohoo! Grabe! Talaga, parang tawagin siya guys. Kaya nawa ko, nakikita ko yung mukha ko, nakatawa ako. So, proceed na tayo to the next level. Sinisipon tuloy ako. Sa pangalawang video, natawa natin si Mariano G. Patatanggalan ito ng photo-photo mamaya. Ganyan yung yung mga taga, yung malalaki yung abon, hindi na malalaki. Yung pinapanood dati sa Pampanga. Yung di ba tayo? May abot ba waring ganyang kalaki? Yan kumbaga, tinuruan ng nagpit, tinuruan ng atay. Tinuro ka ng anti-rabies. Nakakatuwa talaga si Idol Mariano. Napansin mo yung apple! Woohoo! Masyado. Ano mo mapansin mo yung apple kaysa sa butterfly? Ang laki ng butterfly. Mas malaki yung apple, babe. Nakakainis, malaki din naman yung apple. Ano yung sa'yo yung bayabas? Bayabas. Nakakatuwa itong dalawang ito guys. Kaya gusto ko ito panoorin yung mga vlog nila eh. Ang saya. Ano mabalik talaga yung ulo mo? Right? Then, kasi malaki yung apple. Oo. Kapag malaki yung apple, automatic din agad. Oo.
Matik na! Matik na! Yung kanina, hindi nakapakita ng apple, kaya ito lang yung rate mo. Matukulis talaga tong idol nyo, guys. Okay. Next. Oo, bumuka ka. Wala. Hindi siya next. Na siya natutulad yung butok ko. Ang lupit na bumubuka ka. Sana. Parang Grabe. ano siya, spider. Ayusin mo yung sasabihin mo, tignan mo makakagalang talaga ng ngipin. Sabi ko sa'yo. Naalala ko yung katawan niya. Ano siya sa tingin mo? May lahi siya kabayo. Bakit? Kasi magis, alright. Oo. Kasi, di ba yung mga kabayo, madalas pag sumasahig kumain, ganyan ka. Parang, Nagalit ka nga? kumakuha yun. Oo. Ganun siya. Kasi, medyo bayabas lang sa kanya. Sa ano? Sa... Kasi mo yung bayabas yung apple, yung ano. Tapos, medyo, yung ano niya, manapat. Naiinis na ako ng pipi ko na ako. Sorry na nga guys, syempre. Sorry na nga guys, syempre. I-level up na natin ang pagsiseduce ni Mariano, di ba? Ano seduce? Oo. Ano yan? Selos. Akit guys, wala. Pangakit kasi yun. Ikaw kasabi mo, babe, sir. Oo. Akit pala yun. Faithfulness mo, dito ko talaga ano. Ha? Ano, simulan na natin. Okay, go. Yari kayo dyan! Ang lupit nun ah. Talaga. Pinakita talaga. Grabe. Woo! Ano kaya reaction ni Idol Mariano dyan? May ex. May ex. Ex na tayo. Akit sa ano? Sa tapon. Sobrang laki. Tapon na. Ayos mo na rin ba nakadikit sa alapon? Ay! Inuulit mo ba? Inuulit mo ba? Next mo na next. Rating. Oh. Then, Oo na. Yung mukha mo. take the next. Yun oh. Patay tayo dyan. Next na to ah. Ang laki. Grabe. Wala kasi hindi mo nakita yung utong. Utong daw. Grabe po. Pahirap talaga yung ginagawa. Pahirap talaga yung ginagawa ni Idol Cindy kaya Ade Marano. Grabe naman itong mga babae ito. Ang lalalaki ng mga... Ay! Yung ano na sa kanya. Rate mo, rate. One lang siya. Nakita mo na yung apple, di ba? Malaki yung apple. Ay, malupit. Yan dapat, yung mga ano, nagpapairan. Oh. Lahat yung mga ganyan. Yung malaki. Grabe guys, yung mga malalaki! Malalaki ang puso! Puso na. Kahit wala akong sasabunutan kita. Guys, mukhang nagsisilo na si Idol Cindy ah. Parang alaw, eh. Pwede na mo paka-plastic. Nako! Bakit kasi green yung nakadikit sa apple? Oo, kasi di ba inom? Hindi pa hinog. Di ba yung apple niya? Ewan ko sa'yo. Guys, hindi pa daw hinog guys ang apple, kaya kulay green. Si Idol Mariano talaga oh. Hihi! Next na natin, orange mo. Wala. Zero.
Ulit-ulit din, ulit-ulit. Teka nga! Wala. Malaki lang, pero walang naman. Walang laman. Aling walang laman. Wala naman sa'yo. Tumigawin sa hapon, gusto na kamoy rin. Wala. Ano? Yun, no? Sana may ganyan ka rin para ano? Para... Yari ka. Yari ka ngayon, Idol Mariano. Ewan ko sa'yo. Yari ka. Ayos! Alis, alis, alis! Yun yung kanaanuhan ni Idol Cindy eh. Matay tayo ngayon dyan, nagtatampo na. Suka! Kung ako mabas dito, ako makita pag mukha ko dito, tingnan mo. Paktay tayo dyan. Woo! Okay guys, si Cindy. Tapos, pinapanood niya akong ganyan na malalaking puso. Malalaking suso. Dapat hindi niya na ako pinapanood ng ganyan. Siya kasi ayan siya. Ayan siya. Ayan siya. Ikaw, babe, huwag ka nang magtampo. Kasi kailangan kita, pakain kita ng masarap. Babe, alam mo, I love you kita kasi nagtatampo ka palagi. Dapat, dapat ikaw yung umintindi. Kasi, pinapanood mo akong ganun. So ngayon, papahin na si Cindy Girl guys. Ganun dito. So, sweet. Yari ka rin dyan, Idol. Hindi guys, meron tayo Sapa sweet egg. So yun natin si Cindy Girl. Alam mo yun guys, nagugutom lang yun kasi hindi pa kumain yun. Hindi pa kumain yun guys. Okay. Tingnan mo pa. Guys, tingnan natin ngayon yung pagsuyo ng ating idol. Ito yung inabang ako, guys. Yee! Ang sweet naman. Dito kay Kuya Enzo, ako magluluto ng ulam. Luluto ako piritong talong. Piritong talong. Talong ko. Matawis ka, matawis ka. Pinanood mo yan doon, gusto mo tatampuan, no? Huwag mo lang gano'n. Dapat, pag pinapanood mo ako, oo nga. Natatawa na siya. Hindi ako natatawa. Kung ano-ano masasabi ko kanina, yung apple, hindi pa hinog. Yung apple, ang galing, bukas ng takip. May apple bang ganon? May apple bang ganon? Hindi tumatawa. Pati na tayo. Hindi kita pati. Guys! Walang kaya talaga ako. Yan po ang mga gusto ko sa kanila. Guys, honest to say, yan ang gusto ko sa kanila guys, yung ganun. Yung nagsusuyan sila. Diyan ako kinikilig sa kanila. Sobra. Sobra, sobra, sobra. Yan talaga. Siyempre, oh, guys, yung nagtatampo si Cindy Girl, ano? Sige ako. O yan guys ha. Yan lang po ang ating reaction for today. Guys, talagang kinikilig po ako pagka ganun ang ginagawa ni Idol Mariano, pagka ganyan sila ni Idol Cindy. Kinikilig talaga ako nila. Tsaka napipil ko na talagang yung pagmamahalan na nila totoo.
Naramdaman ko lang. Talagang totoo talaga. Ang hinintay na lang natin yung forever na lang sila. Sabi nga nila wala forever, pero naniniwala ko may forever. Doon sa langit. Okay guys, salamat po sa pagsama niyo po sa akin sa reaction ko today. Salamat po and God bless you and more power.